Papasok ko natin. May gapas ka mo? May? Gapas? Wala. Wala. Hoy, sino may gapas? May gapas ka mo? Mga burger. Gapas ka na, gapas. Ano ba? Ang pilik mata, silbi eh. Yan, mga yung ano yun, bili na yun yung gerson. Ugda dapat. Friend. Mamaya. Mamaya, mag-diet ka na sa bagay. Ano, Jane? Gel ko no! Oh my God. Oh. Ay, ako. Walang naman ako. Magbakal, Jill. Magsasap ka, magsasap. Dapat may ano ka. Pero wala ka na. Hairpin, ano hairpin? Ang hairpin? Perfect ko no! Oh, happy pa. Dirog sa buhok ba? Nagaday. Bakit? Pwede na ko dirog sa